Urbano of the franchise consultant of the Unified Products and Services. Okay, I belong to the Unified Glorious Team. Okay, ngayon po mga kaibigan, papaliwanag ko sa inyo kung ano po ba yung negosyo ni Unified. Kasi marami nagtatanong sa akin kung ano ba yung franchise po nito. So actually, we have three franchise entries. Meron po tayo yung full franchise natin, yung Unified Hub. Okay, meron rin po tayong ICA Space Center. At meron rin po tayong yung tinatawag na Global Home-Based Franchise. Okay, so sa lahat ng yon, meron po tayong mobile application. Meron rin po tayong desktop application. So, ang papakita ko sa inyo ngayon, yung tinatawag nating mobile app. So, free lang po siya, downloadable lang po siya. So, meron tayong for Android at meron rin po tayong for iOS. So, this time, ang gamit ko po ay Android phone. I-click nyo lang siya. So, para siyang si Facebook. You can open it anytime, anywhere in the world. So, kahit nasa ibang bansa ka, pwede nyo po itong i-gamitin. Okay? So, kailangan lang natin ng username po natin. Ayan. At ng ating password. Okay? So, para rin po talagang nag-open tayo ng Facebook. Okay? So, narito na tayo sa loob ng ating system. Okay? So, makikita nyo po, meron tayong e-cash. Ito po yung electronic cash fund natin na pwede natin gamitin sa mga negosyo ni Unified. Yung bills payment, yung ticketing, okay? At meron rin tayong remittance. So, meron rin po tayong separate na load wallet for our loading business. So, i-click lang natin yung system natin, makita natin, nandito po lahat ng negosyo ni Unified. Loading, bills payment, remittance, remittance payout, ticketing, and of course, yung online shop and insurance natin. Okay, may, yung itong network po ito, ito po yung pagkawas na mayroon tayong na-register under our organization o yung genealogy po natin o yung organizational chart. Okay, so sa loading natin, okay, mayroon tayong regular, special, and prepaid. So, sa regular, ito po yung 30, 60, 100. Okay? So, sa special, maraming kasi nagtatanong na baka ito daw yung maraming mga ini-encode pa po ng mga numbers or gateway. So, ito, papakita ko sa inyo, napakadali. Smart Globe Sun. So, universal po yung loading natin. So, sa smart, di ba, marami pong special loads yan. Pero ito, pipindutin nyo na lang po. Colon text, only, flexi, okay, lahat text. Andiyan dyan po yan. So, ganun rin po si Globe, marami rin po yung okay, na mga prepaid, okay, o yung mga, I mean, yung mga special load, and of course, si Sun rin po, meron rin po silang mga special, okay, load. Okay, now, pwede rin po tayong mag-load ng prepaid. Ano po yung prepaid? So, normally, di ba, may prepaid cards na yung mga scratch cards. So, tayo po, pwede po tayong mag-load ng mga game cards. Ayan. So, Cherry, Cubezone, Garena, andyan dyan po lahat yan. So, sa mga computer shop, pwede nyo pong i-avail itong ating home-based system. So, almost 10% po yung ating kita pag nagbenta po tayo ng ating mga prepaid cards. Okay, ano pa po yung iba? Pwede rin po tayo, okay, ng call cards. Ang call cards naman natin, yan, yung mga Globe 100 to 500 yan, na Smart, okay, talk and text. So, meron rin po tayong others. Ano yung others? Ito yung maganda. Pwede rin po tayo yan, yung mga ABS, CBN, 600, Signal, 100, Signal, 175, Dream Satellite, ESET, okay, Globe Lines, Tipid IDD, G Pinoy, GSAT, okay, yung mga satellite dish natin dyan na prepaid, pwede natin rin loadan dito. Okay, yan po yung ating prepaid. Dali lang po siya, no? Number lang po. Then, transaction password. So, yung transaction password natin, different po ito sa ating tawag doon yung tinatawag na login password. So, kasi para kung may nakaalam po ng inyong login, okay, makikita niya, ma-open niya yung system, pero hindi rin siya makakatransact kasi iba po dapat ang inyong login sa transaction password. Okay, para kung alam nalaman ng tao kung ano po yung login password, katulad kanina, medyo nakikita nyo po yan. Kung ipi-play nyo, makikita nyo kung ano yung sunod-sunod. Pero pagdating po dito sa loob, hindi rin po kayo makakatransact kasi iba po yung aming transaction password. O, diba? So, ganun po ka-secure yung ating system. Now, ano pa po?
So sa bills payment, ito no, di mega dealer ka na ng loads sa ating mobile application, pwede na rin kayo maging parang bayad center na pwede ka mag-accept ng bills. Okay, mga utilities natin, like for example, yan, Batangas Electric Cooperative, yung nasa mga Batangas, Signal na postpaid, okay, Manila Waters, Manila, Meralco, Planet, okay, halos nandiyan dyan yan. So kunwari, Meralco, ganyan lang po kadali yan, okay, may instruction naman dyan, okay, o ilalagay nyo lang yung account number, subscriber's name, amount, then again, transaction password. So lahat ng transaction po natin, mag-generate po ng transaction receipt. So downloadable po siya, pwede nyo pong i-print yun, or kung kaibigan nyo, pwede nyo pong i-email, okay, o send sa PM nyo sa messenger po niya. Ganun po siya kadali. Okay, so sa telecom naman, ito po yung mga, yan, yung smart natin, yung PLDT, Innova, di ba? Ang haba ng pila sa PLDT or smart or sa globe. So this time, hindi na kayo pipila, di ba? Why go, why fall in line when you can go online, di ba? With our mobile application, convenience na rin po ang ibinibigay sa atin ng ating system. So pwede rin po yung airlines, kunwari nag-book ka CebuPacific.com, so pababayaran sa inyo yan either sa 7-Eleven or kung saan man, o huwag na kayong umalis ng bahay kasi pwede nyo na rin pong bayaran through our system, di ba? Then pwede rin po tayong magbayad ng ating mga credit cards. O hahaba rin pila sa mga bangko. Dito pwede na rin po. Pwede rin po tayo magbayad sa mga government. Ano po yun? So, as of now, SSS po. Okay? Yung mga voluntary, yung mga OFWs. Okay? So, pwede nyo na pong bayaran through our system. So, kunwari, nasa probinsya ka, hindi naluluwas pa ng lungsod yung mga fishermen na yan. Okay? So, yung mga farmers na yan, pwede na sa inyo magbayad ng SSS nila. Siyempre, yung mga employed, nasa employer po nila ang magbabayad niya sa SSS. Okay? So meron rin po tayong insurance. Oh, 'di ba? Yung mga insurance, ano ba 'yan? Grepa Life, Manulife, Pro Life UK, oh, pwede rin dito. Philam Care, Philam Life. Nandito po lahat 'yan. Pwede niyo pong bayaran sa ating system. And even yung mga tuition fees po ng mga school. Oh, 'di ba? Mga big time school, De La Salle, Ateneo, St. James, UE, and 'yan. And many more. Okay? Ano pa po? Yung others. Ano po yung others na yan? Ito. Lahat po dyan. Dragon Pay, Manila Memorial Park, okay, Red Cross, nandiyan po yan, World Vision. Lahat po halos dito pwede nyo na pong bayaran. Standard Chartered, Easy Loan. Ayan. Nandiyan po siya. Okay? Now, China Trust Visa Card. Dito po lang nakalagay. Hindi siya sa credit card. Okay, so pwede na po kayong maging parang bayad center. Now, bukod sa pagiging bills payment ano po ninyo, tawag doon outlet, no? Para ka maging bills payment o bayad center, aba, malaki po yung ano niyan, hihingin nila sa inyong mga cash bond. Actually, yung full franchise po daw nila, yung last na tanong ko is 3.5 million kasama renovation and yung revolving fund. Okay, pero sa atin, kasama yan sa package natin. Even sa home base, ito po yung pinapakita ko sa inyo, parang bayad center na rin kayo. Pero hindi million-million ang halaga nito. Okay, now, bukod dyan, ito maganda. Para na rin kayo magiging Western Union kasi magiging remittance agency na rin po kayo. Pero maganda po sa atin, we can send okay money to our e-cash padala partners. Okay, sino po ito? Ito yung mga members po natin ng mga e-cash pay center. Ang maganda niyan, as of today, meron tayong almost 400 outlets nationwide. So Luzon, Visayas, Mindanao na po yan, no? Kaya hindi na tayo mahirapan. And fast growing po tayo. Kaya kung ako sa inyo, mag e-cash pay center na rin kayo habang mura pa. Okay, so mas mura rin po yung remittance rate. Pero ang good news niyan, hindi lang tayo e-cash pay center o sa unified to unified. Pwede rin tayong mag-send to Smart Money, okay, outlets. Actually, kinlose na po ni Smart yung Smart Money dealership. Pero dahil po partner natin si Smart Money, okay, pag once na naging dealer ka ni Unified, automatic Smart Money dealer ka na rin. Okay, then pwede tayong credit to bank. So, yung credit to bank, ito yung transferring ng money to any banks. Not like pag BDO ka, BDO rin yung money transfer mo.
or hindi po pwedeng BDO to BPR or Metro Bank. So sa atin po lahat ng bangko pwede po nating padalhan. Okay, then cash card, ito yung parang power card natin powered by Security Bank. Okay, so pwede ka pong magpadala niyan. Okay, ayan, full name. So yung sender, siyempre yung wife ko nga pala na system po ito, no? So pwede mo ipadala sa member na card. Mas mura lang po siya, from 1 peso to 50,000 pesos is only 50 pesos. Flat rate po siya. So kung kunwari sisendan mo yung sarili mo, what if kung hindi po member? Okay, pwede rin po yan. Mag-a-apply po siya sa office ng cash card niya o power card natin. Kailangan siya mismo. Okay, kasi para kang nag-o-open rin ng ordinary ATM card na ikaw talaga, pag pumunta ka sa bank, ikaw yung papipirmahin ng mga documents. Okay, pero sa office ni Unified, ha, hindi sa Security Bank yan i-open. Kasi pagka sa Security Bank ka nag-open ang cash card mo, I think 5,000 ang opening ng account mo. Pero sa atin po, nasa mga 200 to 250 pesos lang yan. O, diba? Napakamura. Okay, so mas doon ka na lang sa office natin. Ayan po siya. Okay, next. Ayan, pwede rin po tayong magpadala to Cebuana Luwilir. Okay, nationwide po yan. Actually, si Cebuana Luwilir, hindi po yan napa-franchise kasi family-owned yan. But because partner na rin po ni Unified si Cebuana Luwilir, abay, para ka na rin Cebuana Luwilir kasi pwede ka magpadala to any Cebuana Luwilir. Kasi normally, ang tanong po nila, sir, paano kung walang Unified dun sa probinsya namin? Well, ang sagot niyan, basta may Cebuana, pwede ka na rin magpadala. O, di ba? Ganun ka-powerful yung system natin. And, bukod sa pagpapadala, pwede ka rin maging payout center. Ibig sabihin, ikaw yung magre-receive ng pera. So, galing sa ating mga e-cash pay centers, okay, nationwide, pwedeng ikaw rin po ang mag-receive. Okay, then, pwede rin po from Smart Money padala outlets. Okay, so, sila rin, from other smart padala outlets, pwede mo rin siyang i-receive. And itong good news, normally pag smart money ka lang, smart money lang ang pwede mong ma-receive na magpapadala sa iyo. But dahil very powerful lang ating system, even international remittance company, partner na rin natin. So galing sa iRemit, TransFast, New York Bay, MoneyGram, okay, na international remittance partner natin, pwede na rin nating ma-receive yon. Hindi mo na kailangang umalis. May nagpadala sa iyong kamag-anak mo sa ibang bansa using MoneyGram. Okay, pwede na mo, ninyo na pong ma-receive. Okay, so by the way, ito po, ipipindutin nyo lang po yung reference number. Okay, ma-receive nyo na rin kagad yung natawag doon yung pera. Reference number lang po yan. So kung Cebuana, pwede nyo rin pong ma-receive yung Cebuana. So makikita nyo po, may remittance terms and condition po tayo. Yan. Kasi bakit po? Tayo po ay regulated or member po tayo ni Banco Central. Okay? Actually, pagka once na member kayo, we are required, okay, we are requiring members to attend, okay, yung mga AMLA seminar po ng Banco Central. O, yan po siya. Okay? So, Cebuana Luwilir po yan. Magpe-pay out po tayo. Kailangan po natin ng reference number and ito maganda. Hihingin din po yung sender's name and beneficiary. Para kang pumunta talaga sa Cebuana, di ba, nagsusulat ka? Okay, lalo na pag first time mo na mag-re-receive o magsisend ng pera, ganun din po sa atin. Kasi ito po yung batas ni Banco Central. Okay, sumusunod tayo dun sa Money Laundering Act. Anti-money laundering act. Alright? So now, okay, cancel natin. Next is ito. Bukod sa pagiging remittance agency mo kung saan napakamahal, okay, para ka maging remittance outlet, you are required by Banco Central na magkaroon muna ng at least 1 million sa iyong savings account, 2.5 million. Okay, so kung wala ka niyan, hindi ka pwede maging remittance agency. So cash, parang pang cash ban mo yon. So ang good news niyan, with Unified Products and Services, yun na po ang ginawa ng company for you. Sila na po yung nag-cash ban. O, di ba? So, para maging remittance agency ka na. At lahat po niyan, okay, pagka once na e-cash pay center ka o have franchise ka,
talagang you are required na umattend ng AMLA seminar. So makakaroon ka po ng certificate of attendance kung saan pwede mong ipaskill yan sa iyong pwesto. Talagang makikita at may magko-question sa iyo, makikita nila na legal talaga, legit talaga tayo. Okay, now, bukod dyan, pwede ka rin maging airline ticketing outlet or agency. So, papaano ba yan? Nako, Diyos ko, 300,000 po ang cash ban nyo per local airline. So, kung apat po yan, kung naroon Cebu Pacific, Philippine Airlines, JetAir, AirAsia, 300,000 times 4 airlines. So, meron po kayong dapat na 1.2 million na pang cash ban. Kung wala, mag-unified na lang kayo. Bakit? Nag-cash ban na yung company for you. Hindi mo na kailangan mag-cash ban. Kaya, no cash ban po sa atin. Okay? So, sa international naman, 800,000 po yan. Okay? To 1 million cash ban. So, more or less, siguro kailangan mo may 2 million. So, sa atin po, kasama na po yan sa package natin. So, paano po yung ating system for ticketing? Okay? Ganito po yan. Search flight. Ayan, may booking transaction and markup. Itong markup, dito po tayo kumikita. Diyan po yung pag local, 150 to 500. Okay, per head, per pax, no, per way. So pag international po, 750 to 1,000. Okay, so pwede niyo na po muna ng ano yan. Ngayon, kunwari mag-search tayo, may domestic and international. Pipindutin niyo lang yan. So kunwari po, magdo-domestic tayo. Ayan, one way or round trip. So kunwari na lang po magra-round trip tayo going to from Manila, ayan, to Katiklan. So, kunwari, magbuburakay tayo. Ayan. Kailan po ang alis? So, kunwari po, alis tayo ng mga 15 na. O, diba? Tapos, babalik tayo ng, sabihin natin, ng 20, ilang araw lang. Kunwari, balik tayo ng Sunday, 19. Okay? Tapos, dito, maganda ho nito, hindi ka mag-search separately. Yung system po natin will search all airlines, okay, na meron po yung flight na hinahanap po natin. Tapos, i-ano na rin yung class all. Kumbaga, hindi lang economy, hindi lang business, lahat po ibibigay niya. Kasi baka minsan, may promo po, may piece of fare, may zero-based fare, binibigay na po ng system natin yan. So, isa-search po natin, so round trip po, search. So, iikot-ikot na yung ating system para i-gather niya lahat, okay, ng system ng lahat ng airlines. So makita niya may 20 results po tayo. I-click niya lang po natin, okay, ibibigay na po ng system lahat po. Oh, yan. So 3,373. So pang pinakamura hanggang pinakamahal, kung mapansin niyo, tumataas po yan, no? Yung SkyJet na 4,000 na 4,280. Ayan. Iba-iba po yung time. Okay, nang alis. Ito po yung alis lang po ito. So, kunwari, umalis po tayo ng 255 Cebu Pacific. I-click po natin yan. Makikita po natin yung flight details. Ayan. So, magkano po yan? Ang base fare niya talaga is 2,099. May taxes and fees po yan na 924. May markup tayo na 350. 350 lang yung minarka ko instead of 500 para babalik-balik. Pero, pwedeng kung kayo po, sarili nyong gamit. Okay, siyempre, doon sa markup, isetting nyo ng zero na yan para hindi na po kayo alangan ng tubuan yung sarili nyo, di ba? Then, okay, balik po tayo, dismiss natin kasi babalik po tayo, hahanap tayo ng flight pabalik. So, yung pabalik naman po, ayan, may SkyJet tayo, 3,792. Okay, yung Philippine Airlines, 5,000. No, di ba? Pataas ng pataas, Cebu Pacific. Nakita nyo, lahat po halos ng airlines, binibigay na po ng system. So, kunwari po, mag-SkyJet ulit tayo or mag-Cebu Pacific. Yan, pwede nyo pong i-click yan. Mamimili na lang kayo. So, kunwari, kinlik nyo yan. Select flight. Okay, so, ito na po yung ating pabalik. To proceed. Ito pa pala. Yan, click natin. Okay. Yan, select flight. Tapos, ito. Select flight. Okay, ayan na. So, yung pabalik, ay yung papunta, 3,776. Yung pabalik naman, 3,792. So, almost 7,500, no? Ang round trip. Okay, dyan po,
meron na po akong 350 papunta, 350 pabalik. So meron na po akong 700 per head. So again, hindi po kayo pupunta ng Katiklan o ng Boracay mag-isa. So kung kunari sabihin na lang natin, 5 kayo, okay, times 700, magkano kinita ko? 3,500 na po kagad yan. O, diba? Ganyang kaganda ang ating system. Okay, so meron rin po tayong international, ganun rin lang po kadali yun. Dismiss natin. Kunari, pupunta naman tayo sa international flight. O kunari, one way po tayo. Yan. Origin natin, Manila. Ayan. MLA. Tama po ba, Manila? Ah, hindi. MNL pala. Sorry naman. MNL. Ayan. Ninoy Aquino International Airport. Okay. Then, ang destination kunari natin, Narita, Japan. O, di ba? So, departure. Kunari, aalis po tayo ng matagal-tagal. Kunari, 28. Okay. Then, babalik tayo. 6 months daw. So, February, March, April, May, June, July, August ang balik natin. So, pagbalik po natin. Ay, hindi. Ano pa pala ito? One way lang pala binook ko. So, tingnan natin kung one way, magkano po. So, lahat po ng airlines again, okay, 133 results. So, isipin nyo yan. Kasi nga ho, almost 198 airlines po. Okay, ang ating partner. So, may Cebu Pacific tayo, 5,948 po ang papunta. Ba, mura lang ah. O, meron rin po palang 8,000. Thai, Jetstar Japan. O, diba? Philippine Airlines. Okay. O, makita mo yan dyan, diba? Even international airlines, Asiana Airlines, okay, Cathay Pacific, makikita nyo po dyan. O, Dragon Air, Thai, China South Airlines, ANA, China Eastern. Kita niyo yan? Iba't ibang airlines po. Okay, Korean Air. Biruin mo yan, no? 29,000 papunta Singapore Airlines. So, pwede niyo pong i-book yung flight na yan. So, kunari, medyo mayaman ka, Japan Airlines ka, o, click mo yan. Okay? So, nandiyan dyan na yung flight details. Ito po yung base fare talaga niyan, 29,424, taxes and fees, and ang markup ko po, 1,000. So, kaya naging 31,784. So, i-select nyo po yung flight na yan. Okay, makita nyo po. Wala na po dyan yung tinatawag natin markup. Then, select flight. Pagka once na sinelect flight nyo yan, pupunta na tayo dun sa second window kung saan i-encode nyo na po yung details ng tao. So, kailangan nyo po yung name niya, birthday niya. Then, kunari, yung baggage. Yan. No baggage available pala dito. So, pwede po yan dun sa mismong sa airline nyo na po. Okay? Contact number, delivery, zip code. Kaya, kailangan importante, nakaready na po yan lahat. Okay? So, yan po yung ating local and international ticketing. So, sa online shop natin, meron po tayong pwedeng bumili tayo ng franchise online. So, sa insurance naman, Malayan Insurance, kung saan ito po yon. Meron tayong iba't ibang policy. Policy 1, 2, 3, and 4. Yung pinakamahal natin policy, ito nakakatawa, 300 pesos po yan sa Malayan Insurance, yung 100,000 accident insurance with 10,000 burial assistance. Pero sa atin po, 75 pesos lang yan. Good for 1 year na yan. So, kunwari, pupunta kayo sa mga Tricycle Drivers Association, no? Kausapin niyo yung presidente, sabi mo, press, ibebenta ko po ito sa inyo ng 150. O, diba? Meron ka na kagad 75 na tubo. Dahil 300 po ito, discounted na kayo 150. Ibenta nyo po ng 200 sa members nyo para may 50 pesos kayo. Palagay nyo, ipupush niya yung project. Siyempre, push niya. Kikita siya, diba? Tapos wala na pa siyang problema. Pag once na meron pong nangyari dun sa kanyang mga driver, hindi na siya maghihingi ng abu-abuloy. Bakit? Napakalaki ng nakuha niya sa halagang, sabi natin, kinlose deal niya ng 200 pesos each. Okay? And that is good for 1 year. So, kunwari, on your part, kung 300 yung members niya times 75 pesos na kinita mo, that will be 22,500
isang Tricycle Drivers Association yan. Eh, ilan ba yung tricycle driver sa inyo na asosasyon? Ang dami niyan, di ba? Kung sa 10 yan, di may 220,000 plus ka na. So, not bad. Diba? Pwedeng-pwede ng dagdag na income po natin yan. And, okay, so lahat po ng ating mga transaction, ito maganda. Meron pong reports. May general reports po yan. Meron rin po tayo kung gusto nyo, loading report lang, bills payment lang po, remittance or insurance. Okay, so kunwari, i-click natin general reports para lahat na po ng transaction natin. So kung iniwan man natin yung pera natin, okay, sa tao, nagpondo ka kunwari sa e-cash mo ng 50,000, so makikita nyo po dyan, ayan o, e-cash to available funds, nagpondo po ako ng sarili ko dyan eh. E-cash to e-cash, nagpadala po ako sa kapwa ko na dealer. Ayan, e-cash to e-cash, e-cash to available funds, o diba? Makikita nyo po, andyan dyan lahat yung mga transaction po natin. Okay, kung nag-bills payment ka, makikita rin nyo rin po dyan. So, ibig sabihin lang, anong point niyan, hindi ka ma, tawag doon, hindi ka po makukupitan ng iyong pinagbabantay. Bakit? Hindi po na-edit po yung ating system. So, ito naman po yung sinasabi nga natin na genealogy o yung inyong pong tawag doon, yung inyong organizational chart. Yan, makikita nyo po. Yan. Okay, may mga vacant. So, kung meron pong, kunari, nag-market po kayo ng system rin na ito, okay, at may bumili rin po ng franchise, dyan nyo po siya i-encode. Okay, so kailangan po kasi nila ng mag-i-sponsor sa kanila para pumasok po dito sa ganitong klase ng negosyo. Okay, so dahil napakaganda ng business natin, hindi siya mahirap i-market rin yung franchise. So pag once na bumili po kayo, dito po i-encode dyan. Whether you like it or not, kailangan kayo ma-encode. Kundi hindi nyo magagamit yung system nyo. Alright? So yan po yung ating, okay, business. Okay, yan yung ating mobile application. Napaka user friendly po. Hindi na po kayo masyadong mahirapan dyan. Alright, so again, kung sino man yung nag-present po sa inyo ng video na ito, okay, tanungin nyo na lang po siya ng details ng mga kitaan. Actually, pwede po niyang i-present sa inyo kung magkano po yung pwede niyong kitain, no? Yung ROI, Return of Investment, no? O feasibility study ng bawat negosyo na ito. Kung paano kayo kikita sa bills payment, sa remittance, sa ticketing, okay, sa online shop o sa insurance. Okay, kanina sinampo lang ko na kayo doon sa ticketing, okay? So, yan po yung business natin. Napakadali lang. Okay? Yan. Okay. Yan. Nilog out ko na po siya.